panginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas ang Department of Agriculture o DA ng temporary ban sa pag-importa ng poultry products gikan sa Russia. Ini matapos na mairehistro ang primerong kaso ng human transmission kan H5N8 strain ng avian flu sa Kinabana. Sa Memorandum Order No. 17 na pinirmahan ni Agriculture Secretary William Dar, ang pag-importa ng domestic asin wild birds, asin mga poultry products, hali sa Russian Federation, pupundoon na. Sakop kay ni ang poultry meat, day old na siwo, bunay asin similya. Ang pagproseso, evaluation sa application, asin pag-issue ng sanitary, asin phytosanitary import clearance, suspendido na. Tinawanin doon ni Dar na kaibuan ipautob ang ban para maputerhiran ang local poultry population. Sa report kan World Health Organization for Animal Health o OIE, nagpapadagos ang outbreak kan highly pathogenic avian influenza sa nagkapirang lugar sa Russia. Yan ang alas 4 barata aligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, nagpapaabot kami ng pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Weekend na naman tabi ngunyan, Biyernes, petsa 5 na po kan bulan na Marso 2021. Sana po, yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tao kaining pandemya. Nagpuon na po ang pagbakuna. Digdi po sa Albay, Buda sa Camarines Sur. Salamat sa mahal na Diyos. Taigwa na kitang bakunang nakaabot. Enot ng pinagtawan ng protection po. Siyempre, ang sa tuyang mga warriors, health warriors, mga frontliners, mga doktor, nurses, diyan sa BRTTH, buda sa mga hospital man duman sa Camarines Sur initialmente. So ibang lugar tabi, probinsya, dai mag-worry. Masurunod po, gabos iyan tabi. Sundo kitang alas 5 ang hapon, may pigmimeriendahan lamang sa tuyang mga parahinan nyo dyan sa luwas. Sige daw tabi, magparamdam daw po ka mo. Tanganing
puwerte an sa tong pag-iriba-iba. Ano po an sa indong pinagtitimo-timo barang? Mantang nagdadangog sa Bicol Target or may pinaghanda na sigurong pamanggihan. Abante kita. Katuwang ta dyan sa Luwas and Mega Force Patrol. Ayuson ko ng buhok ko ta. Nasa camera kita bagad yun. Ayuson ko. Ang kopyor kang buhok yan. Oh, yun na. So kopyor. Uy. Yun na. Sa 1st District si Jomar Bien. Sa 3rd District si Jimmy Nasalita. Sa 2nd District si Al Armario. Mga kumpadres, siyempre sa Tabang Man, kaya katuwang si Ands, Galero, Renz, Luna, Luens, Barzena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Ang yaon sa technical control, Dion Napolis, the man from Poland. Newsroom, laga naman. Mantang si News Direct Edwin Peralta, igo po nin pinagasikaso, officialmente muna, si News Manager Martela, ang sa indong nakakasabay yan sa newsroom, The Lone Warrior. Sag ko ng baretang alas 5, kay Papa Mar, buda so alas 7, talaga naman, sabi tanangan ni, the ever reliable News Manager Martela, all the time, talaga naman, pagkaaga, sundo alas 5, talaga naman. Sa production center, ang AM ng DCGB, Angel Mustaza, is in the house. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Dahil kumatindog yun ta, masakop kang camera, nakasyort ako. Yun na bagang uso ngo niyan. So mga Zoom baga ano yun, meeting sa Zoom tayo naan sistema ngo niyan, new normal, nakakurbata, pertihon, pertihan kopyor, nakalonglib. Ang pagtindog, nakasyort. Yun ngo niyan. Nakasyort kita, dahil manahiling sa camera, sarado man na pirme sa tuyang pinto dyan, tasok protocol baga, dahil maning bisita. Sige, tabi marahay na hapon sa gabos na paraan tabay man sa bilog ng Bicol. And siyempre, so nakaantabay sa official Facebook page kang DZGB, ang DZGB News Online. Good afternoon from the Philippines. Hindi ka mo dyan sa chatbox kang DZGB, magpaabot lamang nin reaksyon na sinibapa. Bunjing is listening. Tinapay sa nadaa ang merindalan. Good man. Sayang ka na naman nagbibirindal tabunjing. Hay, si Bunjing Jun. Yaon duman! Sa... Ay, tama. Biyernes ko niyan. Ade. Laga naman si Bunjing. Bunjing tanay. Nagbimirindal daki. Tinapay. Marasa pa man si Bunjing. Sige. Bueno, diretso na muna kita kan mga istorya. Hali dyan sa luwas, nasa linyada. Dua tulos ang bungkaras kan informasyon. Comparing G, marhay na hapon, go ahead. Yes, salamat Abi Pade. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga bungkaras kan sa toyo mga istorya dapat magkalag-kalag ang mga pulis digdi sa area kan Pioduran, ginubata na sinubilyar sa pagsabing dakulan mga ipigpapaabot sa DCGB News narampantian paglawgan mga dayong fakturadores na mamakal nin mga urig, baka, asin, karabaw. Kan pa sistema, igwang truck kung saan minapark sa naine sa mga sekretong lugar, mantangan mga parabakal, naglilibot sa mga barangay, asin igwanan nin mga kahuron, asin di darana sa naine sa kakargahan kay ni Tabi Pade, and yun iniwan na kinakahadit kan mga local traders digdi, nagsisilos dahilan sa kunday ini makukontrol, tibad maubusan in supply digdi, ni na mga hayop kung saan ini, ang rason kunata nagpaparataas ang presyo kan karne. Ani pinagbumundukan na mga local traders sa pagsabing igwaman kutanin mga ordinansa kung saan nagbabawal na magparapalaog na mga LGU sa mga dayuhan na fakturador alagad ningas kogon sa pagsabing dayman
ni naging pursar kay ni. Iyan. Kaso hapon sa mismong oval sa Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco sa Ginubatan, may nagpaabot sa DCGB News na gulping hayop ani pinagkakarga sa truck. Oo. Iluluwas natural ini sa probinsya ni Albay. Sa oval, duman ang kargada. O duman ang kargahan. Yan, iso mga para bakal kiorig, so may mga payong iyan tabi, pading Jimmy, ano naglilibot. Oo. Tapos, guyod-guyod na, kumbaga baka, karabaw. Nako. Sarabay na yan duman ilalaog sa truck. Kan pinagil daw digdi, ay na sumangawan mag-imponer kan lay, kakan na ordinansa. Sungo niyan, hagyat ini sa mga otoridad, dahilan sa kunday ini mapupungpong, duro diretso ini, dahilan ta natural kung ikamanan may sa dirik iba ka, karabaw, ha, urig, mahal itong so naglalaog na mga fakturadores, natural, tuman mo ipapabakal. Ang resulta, kulang ang supply lokal. Lokal, Pag kita kulang na supply, ang sakripisyo. Oo. Pag kulang supply, langkaw presyo. Langkaw presyo. Sos ko. Sige. Ang presyo kan karne, mantinido, ang pagtaas, sagod sa mga oras na ni. Roger, dyan palan dyan ang kargada sa oval mismo. Basado ka sa punta sabi nga ni Kansorso ka nagpaabot sa tuya, dumigdi ka na nga, ilingon mo, tayaon nga digdi, nagkakararga. So mga fakturador. Fakturador. Isus, mga kaurigan. Kansaro, si Madam Shirley Tolosa, kaya kanyang mat may kahuron man. Nyan, Na sinda bagat, kay puan talaga nindaan urig. panglitson. Panglitson. Nga ngaya sa may parting mobilyar da di man nga dumaning truck na naglalaog kaya rampant digditabi pa de an mga naglalaog na mga fakturador an hapot na ini dai ini na dadakop o natutuyaw kan mga otoridad. Roger, pero aduno kung igwan ning ordinansa ngon yan, an albay na dai pwedeng magbakal sa mga hali sa luwas digdi sa tuos albay, anywhere in albay. Natatandaan ko kan so nag-interview ako kay board member Neil Montaliana, inda ko na ipasar niya ito. Tayo baga suplano, pig live nga ni ko ito baga. Iyo. Oo, inda ko na lawos ito. Na ibabawal ang paglaog digdikan mga fakturador. Yes. Follow up niya to sa mga maabot na semana. In order to protect the supply and itong so pamresyohan as in food security kan albay. Oo, bata ang naghahabol ko niya na alangkaw na presyo tabi pa de, pati manok na daan naglalangkaw na. Igwa nang nagmamaripular man. Oho. Ta siyempre, suday kaya suurig, manok ang fallback. Nakaisip na naman sa mga may sayo, demo nakaisipan. Suday ngayon padumanan siyempre, tama manok mama ni ubra na Mario. Manok, kubos na naranayan ga boss. Gari naman sa nayan sa sira. O Yaw yun ni na. sa mga perting sira niya to, tamay mga kadagatan kita digding presko tabi pa de. Yun. Lalaugon kan mga trucks na pasiring duman sa Metro Manila. Pag pinabakal walat digdi sa tuya sa mga dirame, sa mga reject, iyon walat digdi sa tuya sa mga perting sira na maray na klase. Oto na luminayog na pasiring sa ibang parte kan sa tuyang nasyon, walat digdi sa tuya mga maluyang klase, mga mahaluno na pati. Roger to that. Sige. Yan na mga dapat na mailawan kan mga nanunungdan ng mga otoridad, opisyalis niya to digdi sa tuyang kapalibutan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadre Jim. Pag uro irestoryahan ta dawaan, manungod sa supply na yan in mga agricultural products, digdi po sa tuyang palibot. Mientras tanto, diretso kita kan istorya alas 4:17 an hapon. Nasa linya si Al Armario Pading Al, marhain hapon man. Go ahead. Maray na hapon pade maski sa ina okasyon. Pirmi ng latao ang presensya ni board member Giselle Salceda maski sa ina grupo politikal. Mag-okasyon kan ako Bicol kunday si Congressman Joey Salceda yaon pirmi representante si board member Salceda nasa iyang pamangkin. Sa okasyon man kan grupo ni Alcalde Noel Rosal, siring kasuod ma sa inaugurasyon kan composting facility digdi sa barangay Bangkiruan, yaon man ang presensya giraray ni board member Salceda.
bilang representante ni Congressman Joey Salceda. Kaya dakol ngunyan ang mga espekulasyon na posibleng may irarom talagang agenda o na ano ang plano kan mga Salceda pag-abot kan eleksyon. Kailan takon manulutaran bako sa nadigdi sa segundo distrito, nagiging aktibo sa pagbirisita na sa anuman na okasyon. Sinda board member Salceda kundi magin duman sa 3rd District kan Albay, yaon man si Adrian Salceda na kaya man napamangkin yan sa Pulangi Albay. Ayan, siring na mga sitwasyon na pa din, yung nag-aaning o niyan ng mga espekulasyon na posibleng ang mga Salceda talaga pag-abot ka na masunod na eleksyon, mapwesto ini sa iba-ibang posisyon, mag-3rd District o digdi sa 2nd District, kung ano talaga ang mas irarom na agenda. Roger. Iyan ang nabangan ta. Yan ang informasyon. Hari digdi kararay sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat Al sa istorya. Aram nindo iyan kaya si board member Giselle, ang categorical statement ni Congressman Joey is kinatawan Giselle mo na ang nagre-representar kay Congressman Joey sa mga okasyones na iyan. Maski sa ina partido po, maski okasyon kan ako Bicol, okasyon kan grupo ni Alcalde Noel, o kung sisay man na organisasyones, kabilang representante baga kan segundo distrito, na iimbitaran man si Kong Joey, alagad por sobre sa sitwasyon tang ini, may mga restriction pa sa pagbabiyahe, may mga health protocols, and sa paglikay naman sana sa posibleng peligro baga dara ka ining pandemic, si Congressman Joey nag-atender duman kan sa iyang trabaho, uro aldaw nga ni ang Zoom meeting, partisipar sa deliberasyon sa Kongreso, through Zoom, paminsan minaduman sa Kongreso personalmente, kahuron ka na kaaging simana si no less than the Speaker of the House, si Lord Alan Velasco, kahuron personalmente ni Congressman Joey, talking about so much sense manungod sa ekonomiya, lalong-lalo na sa mga ipigpupunir na mga lockdown na matabang sa pagbungkaras kan buminagsak na ekonomiya kang Pilipinas darakan pandemic. So pagpasarnin man lain-lain na layers which will further strengthen the foundation of economy kang nasyon. Kaya dahil naman yan maatrogaran ni Congressman Joey so mga okasyones digdi, buda itong susaya man na mga advokasya baga na manlain-lain nagdi-distribute advocacy sa agrikultura. Ngunyan, puga-puga man ang pag-advokar ni Congressman Joey sa food sustainability. Kung may build ang DPWH, igwa man sa 2nd District, plant. Ang pigusugo ni Congressman Joey sa sayang categorical statement, iyan ngaya si kinatawan Giselle an sa kuya na opisyalmenteng representante nindo sa mga okasyones dyan. Kaya si kinatawan Giselle, busy iyan, nag-distribute sa saro sa ehemplo, itong so pag kaigwanin okasyon baga kan ako Bicol, so pag inaugurar ka itong so water system diyan sa Bangkiruhan, sa grupo man ni Mayor, kung igo mga okasyones na kaipuhan ang representante from 2nd District Congressional Office, siyempre dahil man magkakauli si Congressman Joey, por sobre sa trabaho on a national scope, si Giselle ang pinagpapadara sa bilang representante kang congressman. Yan, kaya ining mga political side speculations, dahil ta naman iyan malilikayan, ta haranin na bagaan politika. In fact, sa October 1, filing na kan COC. Yan, kaya ayan po dyan sigian representar ka ni kinatawan Giselle kay Congressman Joey. Duman nga ni isa sarong representar ninda, apera ka itong so pag-distribu o pag-representar niya maduma sa pagpa-training kad mga would-be agriculturists katabang so TESDA o the Department of Agriculture, si kinatawan Giselle man so nagrepresentar ni Congressman Joey. So pag-distribu nin mga farm implements, si kinatawan Giselle. So pag-distribu nin mga kabir, yan, ultimong so kalendaryo, buda sa iba pang mga materyales, si Congressman Giselle, si Simon Baya, kaya aron po kaan. So,
iyo poan an sistema kaan pero sagkod ngunyan tabi everything is very fluid pag-abot sa politika and one thing sure duman sa pulang giban iyo na nga na si ining si ABC President Adrian Salceda iyo man an hihinguha man na sugabos sa sektores duman mapangatamaan man sa iyang munisipyo. So yan po tabi ang sitwasyon na yan dyan manungod duman sa report ni Al Armario. Ans, marhay na hapon man, please go ahead na. Yes, maray na hapon si Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag na bareta, mas pigpapapasil naman ngunyan kan Commission on Elections o COMELEC Albay an sa indang proseso may kinaraman sa pagpaparehistro kan mga botante para naman sa maabot na 2022 national elections. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News kay COMELEC Albay Provincial Election Officer Attorney Maria Aurea Chavez o kaya Bobunaw na sa ngunyan binuksan na ginarayindaan sa indang satellite registration sa 10 mga banwaan asin syudad digdi sa tuyang probinsya. Partikular niyang sinabi na mga banwaan kan Bakakay, Santo Domingo, Kamalig, Manito, Rapu-Rapu, Jovellar, Libon, Ligaw City, Piuduran, asin Pulangi, binuksan na ginarayindaan voter registration para sa maabot nga ning eleksyon 2022. Sa iyang sinabi na saro sa mga kadipisilang pigahampangunyan kan COMELEC Albay, iyon dahilan sa maski na nga ni halawig ang panahon na pinagtaota nga ni na makapagparehistro ang mga albayano, daiman talaga basta-basta na nagdakol ang turnout kan voters registration dahilan nga isa takot kan iba na magpasiring pa sa mga sentro kan sa indang mga banwaan o syudad dahilan sa takot kaining COVID-19 pandemic. Ngunyan daw sa Pio, nayaon naman girari pinagdara din sa mga barangay hall ang sendang satellite registration talagang nagtutugod sinda mas magiging pasil na asin ma-attract pa nindang lalo na publiko lalo na ining mga nag-edad 18 sa pataas na magparehistro na mantang may panahon pa dahilan sa maabot na Setyembre matapos naman ang pinagtalaan nindang voters registration period digdi sa tuyang kapalibutan. No arin mapuon naman an sa indang pagproluwas sa mga barangay halls over. Nagkapira di DCP nagpuuna ngunyan na aldaw or should I say nagmapuuna sa aga Marso sa is ang madalagan ini sa Marso 27, 2021. Doro diretso na yan. Yes, duro diretso na po siya and pero sa mga naghapot daw sa Legazpi de pa talaga natutubutan na magbalik ining registration satellite registration dahil sa pagkonsiderar man ang bilang kan kaso ng COVID-19. Sa ibang lugar digdi sa Albay pwede na. Yes po, Sir Pio. O, di dahin ang rason na, uy, dahin na kung nagkaregister dahing panahon. Yung ani. Uy, nasa natad nindo. Malakaw ka na sa napasilid sa barangay hall. Sus Mariosep naman na. Pero pag naaraman ka, kung gurano ng paipit, maparehistro naan. Madaralaga na. O sige. Yan tabi, Sir Pio, ang mga impormasyon man hali sa COMELEC Albay, may kinaraman digdi sa pagpapaabot man na eleksyon 2022. Ange Galero, DCGB. Salamat tabian sa istorya. Dali ba niya sa luwan? Diyon, ma-time check na ko, tatamang-tama. Laog na sa sirkulo kan pag-time check. Oras, Pilipinas, alas 4:26 an hapon. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido Nido 3 3
Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, prepara
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Riparuhon ang gad na dain ng bagang natada sa lutuan. Ugalion ang riparuhon ang kusina bago magkaturog. Inidahilan sa kadaklan kan mga kasulo nangyayari sa pagkabanggi. Syertohon man na nakakaag sa telepono nindo ang telephone number kan pinakaraning istasyon nin bumbero sa saindong lugar. And fire safety tips. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Honorable Fernando Didi Cabredo, Congressman 3rd District of Albay. Mayon Cement Factory, makukuha sa Paladog, Kamalig, Albay. Stream Fresh Water Refilling Station. Vice Mayor Junji Haushan, Daraga, Albay. Asin kan istasyon na ini. Hello kay Madam Emily Loreno Basco. Yan, avid listener, number 1 radio station in the Bicol region, DCGB Legazpi. Salamat, Madam Emily. And kay Elhita Alim Briones, maray na hapon mantabi. Ito yung mga viewers dyan sa DZGB News Online. Sige, diretso kita kan istorya. Nasa linya man si Renz Luna. Renz, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, at maray na hapon sa mga parantabay para sa mga duganyak o mga bareta nagtaon ng asigurasyon ang manamyento kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH. Natatawanan ni na prioridad si pag-alaga ang mga health workers na kuning kaso man tabi, Sir Pio, mabakunahan pwedeng sa Indovac na makaresibe or makamati ng pinagtataram ng mga side effects. Ini ang pinanambitan sa DCGB niya si Dr. Salvacion Masinas, ang pamayok na BRTT sa kung saan kuning kaso man ang sarong health worker, sarong doktor na binakunahan din Sinovac vaccine. Ngunyan pang nagpuuna ang roll-out kay nidigdi sa Bicol Region, makamati nin mga adverse effects. Pwede nga pinagtataram ng mga side effects na pagkulog kipayo or ano pa man, tutugutan ninda sigun sa sinda na magpahingalo. Dahilan ta dakol man na mga vaccinator tabi, Sir Pio, na available digdi sa BRTT sigun sa iya. Dagdag pa ka na opisyal na kuning kaso man ang sarong health worker makamati ni na side effects papabilon tabi, Sir Pio, hanggang sa mawara na ang pinamamatayan kay ning side effects. Kaya nagtaon ng asigurasyon ng opisyal kang BRTH ganing kaso man argani talagang alagaan maninda ang sa indang mga personahe ning makatabang paman, lalo-lalo naman sa laban niya to kontra sa COVID-19. Roger. Yan tabi, Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwag ng Luna DCGB News. Salamat, Ren. Iumananggad po yan ang saro sa tutuyang mayor na tema ngunya na hapon. Ade,
Salamat yun sa mahal na Diyos. May nakaabot ng bakuna digdi mismo sa to sa Bicol, particular sa Albay, sa Legazpi. So sa tuyang mga health workers na frontliners diyan sa BRTTH, pinag-i-injection na sunod-sunod na iyan. Inutan kasubago, symbolic, actual na pag-injection, mga doktor, that includes Dr. Ana Linda Billen, saro sa nagkakapira sa nadyo na espesyalista sa infectious disease digdi sa Bicol. Sindaan mga doktor na nagbubulong kaining may mga araw kaining makatakot na helang. Yan. And siguro, diretso na yan. Yan sa BRTTH, diretso na yan. So mga nurse, sa mga janitor, kasubago na unambitan, guwardia, kasabay. Ngunyan, salamat na nakaabot na. Igwa ng maataman sa to na mga kababayan ta, na mga health workers na protehido kontra sa COVID-19. Igwa ng level of protection, great level of protection. Ngunyan, ini pong sa tuyang iistorya, basado man po ini sa pahayag kan mga nasa mediko, partikular na Dr. Ana Linda Billen, buda iba pang mga nakakahurunta dyan na mga physicians, mga doctors. Pag pinag-injectionan ka kang iyan na anti-COVID, ano man na klaseng injection? In which case, digdi sa to, so Sinovac, so hali sa China. Natural na primero, iyan da ang pinagtudukan diyon na area, ngaya sa walang takyag, o sa tuong takyag, o ni bagang digdi sa may muscle niya to, nini. Ano nga pudkaan sa Bicol diyon? Takyag ini diyon, ini. Ining mag-inibong. Wala orto, o. Siyempre, so pinagtudukan kang dagom, medyo makulog-kulog da iyan. Pagkatapos magatul-gatul, buda an iba, medyo minatanglay. Pero iba-iba po ang side effect na mamatayan kan man lain-lain na personang i-injectionan. Igwaning sudaiman ngaya matanglay ang pinag-injectionan, iga sumatanglay nun, iga so okay lang. Yan. Natural ngaya na side effect sa ano man na klaseng bakunang pinagtutusok sa tawo. Saro ngaya yan. Ikadua, sa laog ning tulong aldaw, posible ngayang magkalintura. Yan. Tagabos man na pinag-injectionan nin bakuna, sabi kan mga doktor ha, mga eksperto, basado sa medisina, talagang minakalintura. Ano? Pero bako man gabos kakalinturahon. Ta iba-iba bagaan sa tuyang komposisyon kan lawas. Iba-iba ang metabolism kan mga tao, iba-iba ang level ning resistensya. Manlain-lain, bakong parareho. Yan. Kaya sa iba pwedeng kalinturahon, pwedeng dai. Pag kinalintura ngaya, day maghadit. Because saro na naman iyan na epekto kan pinagbakunahan. Ano man na klaseng bakuna. Day maghadit. Ayan. Ang bulong man sa radyon, paracetamol. Yan. Ikatulo, pwedeng magkulog ngayon lawas. Yan. Pero igo man ngayon pwedeng day magkulog, igo ni pwedeng may magkulog man. Yan. Ikaapat, pwedeng ngayon may magsuka-suka. Iba-ibang level. Igo nga ngayon pwedeng sa sarong persona, gabo sa side effect na yan, mamatean. Igo nga sa sarong persona ngayon, pwede suduwasan na o sutuluan mamatean. Igo ni pwedeng daing mamatean. Yan, ano po. Now, if ngaya, pakalampas ning tulong aldaw, igwapang kalintura, iba na ngaya yan, bako na yan nakausa kaitong sa pag-injection kan anti-COVID. Ibang helang na ngaya yan. Iyan ang sabi mismo ni Dr. Ana Linda Billen Kasubago. Saro sa mga enot na pinag-injectionan, digdi po sa Bicol. Sa Naga, Kamsur, iyo naman. Ta sarabay-sabay Legazpi, ta Como Regional Center, Naga, Kamsur, iyo man. So mga ibang probinsya, don't worry, masunod po kamo dyan sa Samuya. So yan. An sabi baga ni Dr. Billian Kasubago,
Tangan yun baga gabos na may Facebook. Ade, gabos na may Facebook. Daing piling edad, daing piling lugar, basta may Facebook, may cellphone na Android, may signal, may data, may Facebook account ka. Makakahiling kanin manlain-lain na istorya na maski sisay-sisay ay nagpo-post. Sabi ni Dr. Billen, sa arog nga kaining sistema, antiwalaan sana ang impormasyon hale sa gobyerno. DOH. Ini po, sumanong guduman sa mga natatakot baga sa mga epekto kan bakunang iyan. Talauman ta sa mga maabot nal daw, may mabareta naman an. Sarong lalaki, ininjeksyonan ning sa COVID, gadan pakalis ning duwang aldaw. Isang lalaki patay matapos turukan ng bakuna. Iyon na naman yan mga headline. Sana dahil ning araw ka na mangyari naman ano. Ma-conclude naman nga tulos ang mga Pilipino na porsob ito sa bakuna. Hindi po ngaya kaantabi. No? Yan. Dipisil ang sitwasyon. So yan na po tabi ha. Ngunyan, itong sabi kan mga official BRTTH na aatamanon mi ngaya, yan na may mga makakamati ning side effects. So mga frontliners maninda na pinag-injeksyonan ngunyan, and sige-sige nga ng injection ngunyan, natangani man na sinda, matawan man din nagkakanigo man na proteksyon. Okay. So pagkatapos ka yan tabi, na primerong injection, masunod naman sa ikadawang injection after 14 days. Parehong vaccine. Yan, tabi. Arog kaan ang sequence. Kung bumaba na sa mga barangay ang pag-injection tabi, ha? Arog ka yan. So, common na yan, nakalintura, kulog-lawas, tanglay kaso tinudukan na parte, paminsan nagsusuka-suka, and bago ka man i-injeksyonan, tataraman ka kan doktor na ma-injeksyon, uni po ang mga posibleng efekto. Papasabuto na sa imo. Pag nakamati ka kan uni ang bulong na tutumaron mo. Pag uni naman namatian mo, uni ang bulong na tutumaron mo. Pag uni naman namatian mo, uni ang bulong na tutumaron mo. And then mawawara man sa nangyayari eventually. Arog po ang kaantabi, ha? So, yan ha. So, isalamat sa mahal na Diyos. Taunin na tabi kita. Nasa level na igwan ng bakuna digdi sa tuya, napoprotehiran na primero sa mga healthcare workers na sa tuya pong mga iyan na katabang yan. Sige, tabi. Oho. Yan, tabi. Sige. Yan na sa tuyang mga istorya mo na. Digdi sa programang Bicol Target, afternoon edition. Taod-taod, ani ba papakalis kan mga pagirumdom. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex.
Latex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with malunggay capsule at Doc F Minerals with spirulina capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form at makapag-set ng appointment sa inyong local COMELEC office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Iyan, so report nga ni Ann sa Bagadyon, mapasirin na sa mga barangay mismo sa nagkapirang munisipyo digdi sa Albay, ang COMELEC,
dai na ning rason na dai ka mo tabi makapag parehistro. Ay sus naman tabi. Papasiring na pati mismo mga taga Comelec sa indong lugar tanganing konbinyente na kamo, safe sa social distancing, yaon na, tadiit sa nakamo dyan. Tanganing pag-abot kan itong sa ultimo dia kan pagparehistro, dahil na kamong problema. Ano pa ang rason? Pagkapamahaw nindo, pag yaon na mga taga Comelec sa indong barangay hall, pasiring na kamo dyan tabi. Yugon mo hanggang September pa o Marso pa sa nangunyan. March, April, May, June, July, August. 7 bulan pa. Ay, ano naman naka-imposible na dai ka malugaran. Ang piglilikayan tadigdi, last hour naman. Tapag last hour, nako, uya na ang surusuan ka ang tabi. Diyan na ka mo mareklamo. Nya kasalan nindo. 7 bulan na abrido ang opisina. Martes, Sundo, Sabado. Sagkod pangani sa mga barangay mapasiriring sinda. Ungon yan, pag marilinya na dyan, last hour na, deadline, mubudahon na sukumilik, ano man ngayon ining sistema, surusuan ngayon kami, digdi mainiton, dahil ngayon linya para sa senior citizen, gurutom na ngayon kami, mabagal ngayon proseso, mainit, piguranan. Oh. Sa kasi say suwabasulon. Kamo, taday nag-iskosar, mantang harayo pa. Yan baga kita mga Pinoy, arog kaan, so dispues na sana pagkatapos, nagkasararo si isip, yan, o yan na, o. Uyam na naman sa gobyerno. At nakita ang mga Pinoy, arog kaayam, maniwala ka mo. Kaya, sana mag-adong na sa pangapudan kan Commission on Elections. Pasiriri na ka mo dyan. Pag nadangog na nindo na, uy, yaon sa Comelec, sige na tabi. Dahil nga ni ka mo dyan magduwang oras, kumpara kung mapasiring ka mo last hour, sa opisina mismo kang Comelec, mabiyahe pa ka mo. Pag abot dyan, bako sana ka mong entertainon kaan, ta siyempre kadakol dyan na, nasa last hour, halawig na ang pila. Kumpara kung yaon sa barangay mismo nindo, 30-40 minutos, matiano na sus Mario Josep. Di ba? Oh, nakasyat-syat nga ning 2 oras ning harampangan, mahigit pa, o yan pa na para maparehistro, sus ko naman. Sige tabi, tabangan tan gobyerno sa mga araw kaining pangapudan ta, kaning dayaday sa naman puan sa tuyang dalagan, ano? Makatabang kita sa abot kan sa tuyang kaya tabi. Sige. O di pa no diyon, kasya na, pwede na. Naglalaom kami na sa laog na naman ng sarong simana na serbihan may kamo sa programang Bicol Target kasabayan tropa. Happy weekend po! Masunod tulos para mentras News Manager Mardela. Sa bareta ngunyang para sa aga. Mientras tanto ako po si Pio Fernandez sa Pakarakabilog tropa. Happy weekend! God bless us all. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang
diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang alas 5:01. Marahay na hapon mga tugang. Biyernes po ngayon, Marso 5, 2021. Uyan na po ang kateleponan kan mga baretang unyan para sa aga. Sa pangalan ni News Director Edwin Peralta, ako po na sa Damakay Banan, Mardila Daing Iba. Kaditalis kan mga bareta, nagkaskas pa sa ikalimang sunod na bulan ang nairehistrong inflation o paglangkaw kang presyo ng mga produkto asin serbisyo sa nasyon kan Pebrero ngunya na taon. Sigun sa Philippine Statistics Authority o PSA, na nairehistro sa 4.7% ang inflation kan Pebrero na mas makaskas kumpara sa 4.2% na nairehistro kan Enero. Ang paglangkaw man kan inflation resulta kan marikas na aumento kan presyo nin pagkaon asin non-alcoholic beverages sa nasabing bulan.
Bantang ini na ang pinakahalangkaw na nairehistrong inflation rate poon kan Enero kan taon 2019 kung sa'y nagrehistro sa 4.4% ang inflation. Dakula pagtubod kang Bangko Sentral kang Pilipinas na makakabawi ang ekonomiya ngunya na taon. Matapos ang pagbukas na ka nagkapirang mga negosyo, sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na napiktaranin marhay ang negosyo kan 2020 dahil sa COVID-19 pandemic. Pon ka nakaging taon, padagos ang pigigibon nilang monitoring sa epekto ka nasabing pandemya. Medyo nakabawi ang ekonomiya kan ultimong tulong bulan kan 2020 kan tinurusan kan gobyerno ang quarantine restrictions. Para mas lalong makabawi ang mga negosyante, may mga programa ang BSP na nagpapautang sa mga saralit sagkod sa mga darakulang negosyante. Sa ibang bareta, piglalauman na maabot sa nasyon ang primerong batch kan COVID-19 vaccines kan American company na Moderna sa Hunyo. Inisikon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez kung saan nasa 20 milyon na doses ang piglalauman na naresibi kang Pilipinas. Kabanga sa nasabing mga bakuna gagamiton kang pribadong sektor, mandang ang matatada man yaon nagagamiton para sa health workers asin mga lokal na gobyerno. Ang COVID-19 vaccine kan Moderna nagpailing ni 94% na efficacy rate matapos ang kinibong human trials degree. Bakonduktan ng purposive sequencing ang Department of Health o DOH sa Metro Manila ini para maraman ang hiwas kan pag-ulakit kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 variant asin kung sa ina lugar ini. Piglalauman na sa pagi kang purposive sequencing na sistema, makakagibo ang gobyerno asin local government unit o LGU nin mga lakdang para labanan ang paglakop kan virus. Enot kani tinukar na kan DOH asin LGU kay bana na iba pang ahensya ng gobyerno ang manungod sa paglakop kan UK asin South African variant na nakalaog na sa nasyon. Kadagdag niya itong bareta sa lado lokal. Nasa linya si Jomar Bien. Kali Jomar, please come in. Salamat Padingmar, maray na hapon na halion ang isla, bako ang residensya. Ini ang sinabi o mensahe ni Tabaco City Councilor Salve Balingbing sa mga taga City Engineering Office. May koneksyon sa padagos na problema kan lokal na gobyerno sa nagkapirang mga residentes na nagtuturugdok ni narong sa tahaw kansalok na ubas o may mga oro isla. Susog sa konsyala, kaiman mapupundo iya na kada bes na bibisita ang engineering office sa sabihan ang mga residentes na nagtuturugdok duman sa mga burubakan o mga ubas na partikan mga salog na magharali asin papaharalion. Alagad pagabot kan nagkatirang mga panahon, may minaturugdok na naman na iba. Inunambitan kan konsyal sa sayang abiso sa City Engineering Office na dapat nagibuhon kan engineering bako na halion ito o para halion sa mga nag-restar, kundi ang halion itong pigtutugdukan. Sabi kan konsyala na dapat nakadkadon kan City Engineering Office ang mga nag-uri-isla ng parte kan mga mahiwas na salog di sa syudad kan Tabaco. Tangani na daing matugdukan ang mga pasaway na squatters na ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, 3,000 ang panibagong kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Sa oring datos ng Department of Health o DOH, bandang o kaya ngunya na Biyernes, minabot na sa 587,704 na confirmed cases na nakakaulakit na helang sa nasyon. Sa nasabing bilang, 40,074 o 6.8% ang aktibong kaso. Sinabi ka na hensya na 3,045 ang bagong napabareta na kaso kan COVID-19 sa nasyon. 89.7% sa active COVID-19 cases ang mild, 5.6% ang asymptomatic, 0.77% ang moderate, 1.9% ang severe, mantang 2.0% ang nasa critical na kondisyon. Nasa 19 man ang napabaretang nagadan,
Mantang dahilan digdi, suminakat na sa 12,423 o 2.11% ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Sigun sa DOH, 178 man ang narahay pa sa COVID-19. Dahilan digdi, suminakat na sa 535,207 o 91.1% ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa dagdag niya itong bareta sa lado lokal, Jimmy nasalita na sa linya. Jim, please come in. Konfirmar ni bagong OAS Chief of Police, Police Major Gerald Jan Villapuerte na nasa periodo siya ngunyanin pag-adjust asin pagpamilyar digdi sa bago niyang destino sa Banuan Kanuwas. Halis siya sa Camarines Sur kung saan parte kan pagbabalasa isinalida siya bilang hepe kay Police Major Augusto Ocpemia na ibinalyo na sa Regional Office kan Philippine National Police. Sa ngunyan, prioridad kan bagong hepe iyo ang mga pagtutok sa laban kontra sa droga, anti-criminality asin iba pa. Ano wasaro sa notado na igwanin proliferasyon ng droga kung kaya kaipuan sa torno kan bagong hepe. Sigun sa iya linigon ini sa paagi nin serye nin mga operasyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Kinumpirmar kan Department of Health o DOH UP Philippine Genome Center o UPPGC asin kan UP National Institute of Health o UPNIH na nakadetect sinda ng bagong 52 na kaso ng South African variant o B1351 variant siringman ng 31 na bagong kaso ng UK variant B117 asin 42 na bagong kaso ng mutations ay dihali sa ika-9th batch kan 350 samples na ipinainom o kaya ipinairarom sa genome sequencing kan UP PGC. Ang nasabing samples na kolekta hali sa NCR, Region 7 asin sa returning overseas Filipinos. Sa 52 na kaso kan South African variant, 41 hali sa NCR, madangan 11 kaso, tigaaram pa kon local cases o returning overseas Filipinos. Sa nasabing bilang, sarong taga Metro Manila anarahay, mandangan 51 padagos pang nagpaparahay sa ngunyan. Sa 31 man na bagong kaso ng UK variant, 28 sa mga ini, ang taga NCR, mantang antulo, dahil pamaaraman kung local cases o returning overseas Filipino. Gabos na nasabing kaso, mantinido man aktibo sa ngunyan. Katagod kay ni, magkikipagkoordinar na ang DOH sa Center for Health Development sa Metropolitan Manila Development Authority o MDA, siring man sa local government units o LGUs sa NCR as in Region 7 para mapugulan pa ang paglakop kan virus. Sa dagdag na bareta, hali dyan sa luwas, Hans Galero nasa linya. Hans, please come in. Talagang pwedeng makampante ang mga legaspenyo may kinaraman sa eksistensya kan pandemyang COVID-19. Ini matapos sa sagari magpagirumdong si Alcalde Madrasal sa publiko na talagang nakukuha na mas kinanganin nagturot na ang travel requirements di sa tuyang nasyon. May kinaraman sa mga malaugman sa kanya-kanyang mga lugares sa tuyang kapalimutan na dapat man giraray na magsunod sa magkakanigong protocols na kanin na malikayan ng paglangkaw ng kaso ng COVID-19. Ini kasunod na kansaro pa na nagpositibo sa tuyang syudad na Legazpi na pagkaldaw kung sa minidid ini bilang si Bicol patient number 4877 sarong 44 anyos na lalaki residente kan barangay 17 Rizal Street, Ilawod, Legazpi City. Sinsaro ining konsideradong locally standard individual o LSI gikan sa Metro Manila na nagtrabaho bilang fashion designer. Katakod kay ini sinabi man ni Alcalde Rosal naigwa pa rin saro na konsiderado man na positibo ang kaso ng COVID sa syudad na sarong Bicol patient 4734 susog sa iyang repeat test. 48 years old ini susugay Rizal na sarong lalaki man asin residente kan barangay Poro asin sarong negosyante. So ngunyan sinabi ni Rizal na pigtibo kan na lokal na gobyerno kan syudad kan Legazpi ang gabos na makakaya tanganin na mapresentaran ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 alagad ang kooperasyon, partisipasyon asin pagsabot kan publiko ang kinakaipuan man giraray tanganing maging epektibo ang mga lakdang na pinagigibo kontra sa COVID-19. Dagdag na pareta ang Galero, DCGP. No one is safe until everyone is safe. Kaya sinabi ng Presidente Rodrigo Duterte kasabay kan sa iyang pangapuda na magkaigwanin global cooperation para malabanan ang COVID-19 pandemic. Sa iyang pagtaram sa Pasay City, sa girarya na sinabi ng Presidente Duterte na mga bakuna may kukonsiderar na global public good. Inuman man niya ang Department of Health o DOH sa mga ginibo kainindang efforts para magkaigwa
nin bakuna ang nasyon. Sinugo man niya ang gabos na government agencies na aktibong ipautob ang whole of government approach sa pagsimbag sa COVID-19 situation. Inako ni Presidente Rodrigo Duterte na handa siyang umintahan ng sweldo ng mga paratokdo pero naging atrasado ini sa COVID-19 pandemic. Sa iyang sinabi sa Valenzuela City na napilitan siyang ibalyo ang pondo sa pandemic response efforts. Sinabi niyang importante ang mga paratokdo sa iya dahil sa Roma na paratokdo ang sa iyang ina na si Solidad. Aram kang presidente kung gurano ka importante ng edukasyon asin may halangkaw na budget kada taon sa datos kan Department of Budget and Management o DBM. Ang sektor kan edukasyon asin nakakuan dakulang parte gikan sa national budget na 751.7 billion pesos. Nagpaabot din pasalamat si Presidente Rodrigo Duterte sa mga nasyon na nagdonar rin bakuna sa COVAX facility. Kaibanan sa mga nasyon na nagtaon ng donasyon para sa AstraZeneca COVID-19 vaccines ang Germany, Norway, France, Italy, Spain, the Netherlands, Sweden, Denmark, Belgium, Austria, Greece asin Australia. Sa naging payag kang Presidente sa pag-abot kang bakuna gikan sa World Health Organization led COVAX facility, sinabi niyang may kakonsiderar na plus for humanity ang paglingaw kan mga nasyon na ini sa mga nagtitios na nasyon arog kan Pilipinas. Mantang inagad bang kang Presidente sa mga namamanuan na magpatudok kontra COVID-19 para mapugulan ang paglakop kan virus sa nasyon. Igibuhon ang pagbabakuna sa mga may edad o seniors o law enforcers sa second quarter kan taon. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, pwedeng magpuon ang vaccination program puon Abril sagkod Hunyo ngunya na taon. Dagdag pa ni Roque, pigsisiguro kang gobyerno na maabot ang mga supply nin bakuna na pigtagama para sa mga senior citizen asin police officers. Sa ngunyan, pigienot sana ang mga health workers na mabakunahan kung sain sindaan na sa priority list. Mantang sinabi ni Roque na pag nag-abot ang mga bakuna sa nasyon, kaibanan sa mga mababakunahan kini ang mga economic frontliners as nagkapirang empleyado sa industriya. Buena manong matutudukan nin AstraZeneca COVID-19 vaccine ang mga senior citizen na medical health workers. Sigon kay National Task Force o NTF against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, dahil ang Sinovac para sa nasa 18 to 59 years old na clinically health individual kung kaya day nabakunahan ang mga may edad na health worker. Mantang advisable man na gamiton ang AstraZeneca sa mga 65 years old pa itaas base naman sa pag-aadal kan World Health Organization o WHO. Katakod kaya ni sinabi ni Galvez na tulos mang pupunan ang rollout kan AstraZeneca vaccines. Isasabay ini sa nagkapadagos na rollout kan Sinovac vaccine kung sa inenot ining itatao sa mga medical health workers sa COVID-19 referral hospital, ibang Department of Health o DOH hospitals, public asin may alokasyon man sa mga pribadong hospital. Target kang gobyerno na mabakunahan ang gabos na medical health workers ngunya na bulan nin Marso. Nagapilar si Committee on Health Chairman Senador Christopher Bongo sa gobyerno, partikular sa mga namamahala sa pagbakal ng bakuna na magsunod sa mga guidelines para day maatraso ang pag-abot ka mga anti-COVID-19 vaccine sa nasyon. Minsa ininigo kasunod kan impormasyon na nagpatanid ang World Health Organization o WHO na posibleng ma-jeopardize ang pag-abot ka mga bakuna sa Pilipinas dahil sa pamumulitika ka nagkapir ang mga taong gobyerno. Sigong kay Go, dapat magsunod ang mga opisyal sa regulasyon para wala ng aberya sa pag-abot kan mga bakuna kung sa inapwera sa 487,200 dose kan AstraZeneca na nagabot sa nasyon. Nangako man ang WHO nindagdag na 5.9 million doses nin AstraZeneca. Sinabi niyang day kakayanon pang magkaigwa ni mga delay sa pag-abot kan mga bakuna asin sa vaccination program. Paliwanag pa ang senador na sa lambang aldaw na nasasayang asin na atraso ang pagbakuna may kababayan kitang nagbubuwis ng buhay daylan sa virus. Sa ibang mga bareta, nagapilar si House Deputy Speaker Rufus Rodriguez kan vaccination
Okay, vaccination czar Carlito Galvez Jr. as in Health Secretary Francisco Duque III na ipadara ang AstraZeneca COVID-19 vaccine sa iba pang regional as in LGU hospitals, siring man sa private referral hospitals para sa saindang health workers. Sigung kay Rodriguez, may iba pang regional hospitals, LGU hospitals, arog kan J.R. Borja Memorial Hospital sa Cagayan de Oro, as in private referral hospital sa nasyon, anang ang aipuman kan sa idang supply ng bakuna kontra COVID-19 para sa indang mga doktor, nurses, as in iba pang empleyado. Tinawanin doon kang kongresista na dapat magkaigwa ng equity sa distribusyon kan mga COVID-19 vaccine dahil maging ang iba pang mga regional LGU as in referral hospitals nakikipaglaban man sa nakakaulakit na novel coronavirus pati naman sa mutations kay ni. Kaiba na sa mga lugar na pinagunambitan ni Rodriguez ang Northern Mindanao, Samar, Leyte provinces, Bicol, Southern Tagalog as in Central as in Northern Luzon, Arugan, Baguio City as in Mountain Province. Pwedeng ipadara sa mga ospital sa nasabing mga lugar ang mga bakuna na sinayumahan ka mga health workers na inot ng tinangro. Tinawanin doon kan Malacanang na bako perpekto ang gobyerno sa pagpapautob kan vaccination protocols matapos magkaigo ng breaches o pagpapabakuna ka nagkapirang dayman kaibanan sa priority list. Nagluwa sa mga report na sina Interior Undersecretary Jonathan Malaya as in MMDA Chief of Staff Michael Salalima nagpabakuna na sa ginibong rollout sa sarong ospital sa Pasay City. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na nakaakod na sinda sa insidente kung saan duwang government officials ang nagpatudok nin COVID-19 vaccine maski prioridad ang mga healthcare workers. Pero piglinaw ni Roque na pikinggan niya ang duwang government official ka mga staff kan ospital na nagpapabakuna o kaya na nagbabakuna. Ginibungan ni Malaya asin sa lalima ang lakdang para mapalangkaw ang tiwala sa bakuna. Siring man aminado si Roque na daing nasusunod nin tultol ang vaccine priority list. Magiging lame duck na sana si Presidente Rodrigo Duterte sa sayang ultimong 6 na bulan sa pwesto. Sa sayang pagtaram sa Valenzuela City, sinabi kang Presidente na natural sana sa sarong leader na nakatenga sa mga ultimong panahon kan sa iyang termino. Sinabi ni Presidente Duterte na malusad siya sa June 2022 para tawanin dalan ang masunod sa iya sa pagka-presidente. Pinasabitan ni Presidential Spokesman Harry Roque ng Amerika dahil sa wala pang naitatao na bakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Nakipagkasundo ang Pilipinas sa kumpanyang Pfizer kan Amerika para sa mga bakuna alagad sa Sangunyan. Wala pa sa Sangunyan solamente ang mga bakuna kan Sinovac sa China as in AstraZeneca kan Europa ang nakakaabot sa Pilipinas. Sinabi ni Roque na marhay na sanang ipigbusol ni Presidente Rodrigo Duterte ang independent foreign policy kaya nakapagpabakuna ng unyan ang Pilipinas. Nagtutubod ang World Health Organization o WHO na mantinidong epektibo kontra sa South African variant ng COVID-19 ang AstraZeneca vaccine. Sigon kay WHO representative to the Philippines Rabindra Abiyasenge, ang pag-aadala na ang pag-aadal na ginamit sa South Africa iyuan sarong limited scale study sana pero tinawanin doon na Abiyasenge na ang beto kan bakuna may iwasan na mapalala ang helang magirumduman na sinabi kan Okta Research Group na ang efficacy kan AstraZeneca vaccine kontra sa South African variant posibleng nasa 10% sana laban sa B1351 o South African variant. Aminado ang Department of Agriculture o DA na aabuton kan local hog production and demand o kaya day aabuton kan local hog production and demand ka nasyon para sa taon na ini. Sigon kay Agriculture Secretary o kaya Assistant Secretary Noel Reyes, nakapos naman giraray ang supply para sa taon na ini as in pigkakarkulong maabot sa na ini sa 400,000 metric tons. Pero sinabi man ni Reyes na piglansar na kang gobyerno ang hog repopulation para program na Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion o INSPIRE. Target kang gobyerno na magkaigwa ng 25.5 million finishers as in 4.5 million breeders
nasakop kan insurance po on 2021 sagod 2023. Kanakaging bulan ang minimum access volume o MAV. Advisory Council nagrekomendar na langkawan ang pork imports sa 400,000 metric tons kunya na taon para masimbagan ang pork supply shortage. Naglansar nin market protest ang grupong Pamalakaya para karampagon ng gobyerno sa paglangkaw na naman kang presyo ng sira sa merkado. Sigon kay Fernando Hicap, Pamalakaya National Chairperson, na dapat nang maghiro ang gobyerno para gibuho na abot kaya ka nagtitios na namamanuan ang siring na sibubog o kaya sirang sibubog o galunggong. Sinabi niyang puminakol na ang presyo kan sibubog 160 pesos kada kilo sa average na 280 kada kilo. Dahilan sa pagmahal kang presyo kaini, nagdagdag ini man sa pasanon kang konsumidor na apektado kang pandemya. Hirit kang grupo magtalaan ng gobyerno nin price ceiling sa sibubog. Sa iba pang mga bareta niya to ngunyan para sa aga, di pa imbestigaran sa Kamara nin sarong kongresista ang pigsasabing pagpalyar ka nagkapirang app-based food delivery services na itaw ang 20% na diskwento sa mga senior citizens. Sa pagsumitir niya kan House Resolution number 1626, sinabi ni Deputy Speaker Bernadette Tirera na nagdadakol ang bilang ka mga reklamo hali sa mga senior citizens na daay makapag-avail ng 20% ang discount na ipinagtalaan in lay para sa mga food deliveries gamit ang mga application arog kan Food Panda asin Grab asin iba pa. Ang kwarta na katumbas ng 20% diskwento, pwede pa kutang magamit ka mga senior citizens sa pagbakal ninda kan sa indang mga bulong asin iba pang maintenance expenses asin iba pang pangangaipo. Sirarom kan Republic Act number 9944 an expanded Senior Citizens Act of 2010 entitled sa 20% discount asin exempted man sa value added tax ang 60 anyos pa itaas na Pilipino. Tinawanin doon kang kongresista na nakapalaman sa section 3G kanlay na maging sa delivery orders acceptable ang 20% discount sa mga may edad basta maitaw kan mga ini ang sendang senior citizens ID card number pag ma-order. Dakulang tabang ang buwis na pwedeng makolekta sa operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS. Sinabi ni Senador Sani Angara na makokolektang buwis halis sa POGO magagamit sa universal health care, pension sa mga soldado sa libreng edukasyon sa kolehiyo. Sinabi niyang dakulang potensyal na maguswag ang industriya kan offshore gaming sa Pilipinas. Sinabi man ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto, author kan Senate Bill 1295 na propestong para sa pagbilog ng tax regime sa POGOS, dapat kan 2019 nakakolekta ang gobyerno sa POGO ng 38 billion pesos. Natukarman kang Committee on Ways and Means na pinamamayuhan ni Senador Pia Cayetano ang Senate Bill number 2076 na isinumitir ni Senador Amy Marcos. Paliwanag ni Marcos, nakamautang kang bill na magkaigwaman in malinaw na lay para sa pagbuwis sa POGOS, siring man ang mga nagtatrabaho sa industriya. Delikado na mabayular ang mga diretsong pantawo. Inan sinabi ni Senador Leila de Lima, may kinaraman sa House Bill number 71814 o 7814 na may kamautan na amyandaran ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Paliwanag ng senadora na nakapalaman sa bill na pwedeng saangatan in kaso sa korte ang akusadong maski daing ebidensya. Sinabi niyang ang pig-apod na legal presumptions para sa pagpaparikas kan pagdangog asin ang gabat sa pagpresentar ng ebidensya may babalyo na sa abaga kan akusado o lado kan depensa. Tinawan pa niya doon na sa iraram kang konstitusyon, trabaho kan prosecution na magpresentar ng ebidensya na nagkomitir nin krimen ang sarong akusado bako nga akusado ang kay puan na magpatunay na inosente siya. Kasaropang bareta niya to nabawasan ng 55 pounds sa iyang timbang si PNP Chief General Debold Sinas matapos ang 6 na bulan na pagjeta. Sigun kay Sinas, pon sa 306 pounds nasa 250 pounds na sana siya. Alagad ang ideal weight kay ni nasa 215 to 220 pounds para sa iyang height. Sinabi niyang habo niyang magniwang talaga siring kan siya kadeti pa kan PMA. Sigun kay Sinas piglansar niya ang weight reduction program na sa iyang inapod na Upland Chubby Anonymous para sa mga overweight na mga pulis.
Nasa 20 pulis ang nag-volunteer sa nasabing programa kung saan nakaka-resibi ang mga hininin weight loss pills na may go signal sa doktor asin tuturuan sinda kung paano ang sindang diet. Ang 20 overweight na mga pulis nag-iribanan kada Martes, Huwebes asin Sabado para mag-exercise. Tilawan Indonesianas na may standing policy sa physical fitness para sa mga police officers na dapat maging physically fit ang mga ini para mag-ibon nila sa indang trabaho. Aminado si Sinas na kadaklan sa mga pulis, naglalaob na tatanggalon niya ang nasabing polisiya pero bilang hepe kang PNP, nagpaniwang man siya. Mensahe niya sa mga pulis, dapat maging healthy ang gabos, lalo na ngunya na may COVID-19 pandemic, paman giraray na namamatean ang satuyang nasyon. Nakatugang yan po ang kabilugang kasatuyang mga bareta ngunyan para sa aga. Sini po na kinalap sa DCGB News Bay. Nakapos na yung regular na sa bareta. News Director Edwin Peralta. Sering man ni Junta Police asin man ito tani sa lado technical. Ako po ang sidong naging paramenta sa bareta. Mardila Daing Iba. Thank you and God bless. In your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga
benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Orientation dyan po sa Alauna, dyan po sa Barangay Hall ng Barangay Eraya, Ginubatan. Kaya yan po ay after that baka sa ano na tayo, baka sa ibang lugar, but anyway depende po sa performance bukas. Kaya po ay pagsikapan natin bukas kasi ang gagawin na naman ninyo, yung impormasyon na binibigay ko sa inyo ay napakaganda po ito. Kaya sana ay kayo po ay magkaroon po tayo ng prioritize po natin ito dahil po ang kalusugan ay daig pang kayamanan. Mahirap po magsisi. Mahirap po magsisi na later on ay sabihin natin sayang. Ay buhay po ang pinanghihinayangan natin dito. Si Madam Perla nga, Andes, ang buting asawa ng outstanding councilor ng City of Legazpi. Meron po ninyo from 361 yung sugar niya. Matagal na po kasing diabetics ito eh. Ay in 9 days lang po, nag-110. Sinunod niya po yung aking mga advices sa kanya. Sinabi ko kumain ng Slimmers Rice, kumain ng Slimmers Rice. Kumain ng kamote, kumain ng kamote. Uminom ng Amazing 4, 3 times a day, ginawa niya. So ngayon po ang maintenance niya, Mega 1 na lang. Di ba? Mega 1. So, kasi yung Amazing 4, nag-normal na halos yung kanyang blood sugar. It's hindi nga makapaniwala ang kanyang mga doktor eh. So yan po ang pagkakaiba natin mga kaibigan kong minamahal. Ang dapat natin kasi intindihin na ito po ay totoong-totoo kami. Hindi kami nagsisinungaling. Ngayon, kayo siguro, iwan ko kung kayo ay totoong-totoo sa buhay ninyo. Di ba? Totoong-totoo ba yung mga nakausap ninyo, nakasalamuhan ninyo? Si Doc Joey B dito po, prinsipyo ang pinapairal, prinsipyo. Narating ko na rin po halos ang tugatog ng tagumpay, kaya hindi ko kailangan na mambula, hindi ko kailangan, ako po prangka, kaya kung minsan sabihin ninyo, oragon talaga. Kasi pag magsalita, talagang diretso, di ba? Kaya, kung ano man po, kung kayo nagmi-maintenance, ibig sabihin may pambili kayo. Kasi kung hindi kayo nag-maintenance, wala kayong pambili. Kayang-kaya na yung bumili ng Mega 1. Diba? Yung may mga pera naman dyan, Amazing 4 na, lalo mga medyo mabibigat na karamdaman, di ba? So yan po ang pagkakaiba natin dahil nga po tayo ay mayroong produktong galing Amerika na proven and tested. Hindi po ito, hindi lang po ito minerals, ito po ay kompleto na. Kaya nga po mayroon tayong Miracle C, 5 klase natural vitamin C, hindi mo makikita yan sa drugstore. May Mega 5 klase mga super fruits, hindi mo makikita yan sa drugstore. Multi-5, 5 klaseng very powerful mushroom. Hindi mo makikita sa drugstore. Lalong-lalo na ang Mega 1 with 21 very powerful ingredients. Nandiyan na nga po yung sufficienting vitamin C, sufficienting mga antioxidants, mga super fruits, sufficienting mga mushrooms para mapalakas ang immune system, at sufficient din pong Mega 1 na merong 21 phenomenal ingredients, may synergistic effect kung nagpapalakas ng gusto sa ating immune system. So, makaligtas man sila doon sa tatlong nabanggit ko, yung Amazing Trio dati, hindi na siya makakaligtas sa ating Mega 1. Kaya nga po, si Madam Rosa, dyan po sa Daraga, yung po merong 672 na creatinine,
nung uminom po ng ating itong Amazing 4 with kamote at Slimmers Rice at diet, in just 5 weeks, naging 101. Normal na normal. Hindi makapaniwala yung dalawa. Yung nurse na kumuha ng examination, hindi makapaniwala kasi dalawang doktor, nephrologist pa, nagsabi na magpa-dialysis na. Pero dahil sa walang pera at may edad na rin, 75 na, kaya po sinubukan ang Amazing 4. Kaya ko ayuman, kung ano man ang sinasabi ko lang, kung hindi kayo mamamatay within within 6 months, ay malaki ang tsansa. Pero pag kayo uminom, namatay kayo ng a few days, 1 month, 2 months, ay talagang doon na. Ibig sabihin, huling-huli na tayo. Di ba? Kaya sabi ko, huwag na nating antayin na mamamatay na kayo. Saka kayo iinom nito. Hindi naman po ito'y parang minamagic. Walang magic po dito. Ito po ang tamang nutrition. Kung kayo po'y nadingge na COVID-19, ito na po. Ito na po. Wala dapat na namamatay sa COVID-19 kung alam lang po natin yan. Di ba? Kaso tayo puro duda. Marami sa ating mga kababayan na duda. Pag namatay, ayan na. Di ba? Kaya nga sabi ng isa nating Diamond, sinabi niya sa kanyang biyanan, doon sa pamilya ng biyanan niya na age 56, na asthma patient. Ang ginagawa, inom ng gamot, antibiotics at nagpapausok. Yan, 3 araw sa isang hospital na pribado, 230,000 ang bill, namatay pa. Then later on sinabihan sila, sana nagpa-herbal na lang kayo. Eh bakit baka ako sasabihin yan? Huli na. Di ba? Huli na. Di ba? Nabugbog na yung katawan ng chemical. Di ba? Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Ngayon, kung kayo po umiinom ng gamot, ng mga synthetic drugs, hindi ko po kayo dyan pinipigilan. It's your own decision po yan. Ayaw ko makialam dyan. Ayaw ko makipag-compete sa mga medical doctors. Sa akin, ang pinapakialaman ko lang yung ating Amazing 4 ang migawa natin. Yung protocol natin dito, yan aking pinapakialam. Kasi sarili namin to. Kami po ang may collaboration nito dyan sa Amerika. Di ba? Yan, tayo po ang may collaboration nito sa Amerika. Kaya po tayo ang nakakaalam. Kaya mga wala namang alam, wala rin po kayo masasabi. Huwag kayo mag-comment na hindi ninyo alam. Kasi wala rin po kayo wala naman po kayo magagawa. Because you don't know our products. Diba? Alam ba ninyo yung 21 ingredients? Hindi rin ninyo alam. So don't comment. Sabihin mo, hindi ko po alam yan. Diba? Kahit sino ka pa, pag hindi mo alam, hindi mo napag-aralan, wala kang alam. May alam ka, kaunti. Kung may ay kulang ang kaalaman. Ganun po yan. So lahat po tayo may kanya-kanyang expertise. Ganun po rin kami. Wala kaming alam dyan sa mga synthetic drugs ninyo kasi hindi naman po namin yan ay nire-recommenda. Kaya wala rin po hindi rin kami dapat makialam sa mga synthetic drugs. Ang pinapakialaman lang po namin dito, yung aming Mega 1, Amazing 4, mga healthy drinks, ang aming Slimmers Rice at ang kamote. Kasi ang kamote, sa aking talaga, sa aming mga research dito na ginagawa, talaga nakakatulong, lalong-lalo na pag sinamahan mo ng Amazing 4 o ng Mega 1 at ng Slimmers Rice. So, ganun po yan. Ganun po yan. Kailangan maging healthy tayo, health conscious po tayo. Kung hindi po tayo health conscious, later on, kayo rin po may problema. Sasabihin mo, Doc Joey, ganito, ganyan. Tapos na, katulad nung sa yung father-in-law ni JS. Namatay na, wala na. Diba? Ang sabi nga nung manugang, hindi niya naman daw pwedeng pwersahin yung pamilya ng father-in-law niya kasi siya ay manugang lang. Diba? Siya ay manugang lang. Kaya po, wala siyang karapatan na ipwersa na sabihin ito talaga ang kailangan natin, di ba? So, ganun po yan. Ngayon po, tuloy-tuloy po ang ating promo ng ating Amazing 4 at ang ating Mega 1. Hanggang
March 15, di ba? At pag mayroon pa sufficient ang produkto natin, baka hanggang March 31, di ba? So yan po magandang balita. So pinaliwanag ko na po kahapon, Wednesday and Thursday, yung pong composition ng Mega 1. Yung 7 dinagdag doon sa Amazing Trio. Ngayon po dito sa Amazing Trio o Amazing Trio ay meron po yan na 14 ingredients na nanggaling doon sa Amazing Trio. Tinanggal po natin dyan yung estercy. Yan po ang tinanggal natin. Kaya po ito ang mga components po ng ating ng Amazing Trio at ano po nagagawa nito. Katulad po ng Mega A capsules. Ang Mega A capsules po merong acai berry. Ang acai berry po it promotes skin health, improves cellular health. Yan po merong anti-aging property, meron pong anti-cancer property ang acai berry. Yan. So, yan po ang kaganda ng acai berry. Yan po yung nanggagaling sa Brazil. Yan, sa Brazilian forest, sa Amazon River. Yan. Okay, so, kaya po yan, it's a rage in America. Kaya po yung mga well-known personalities dyan, mga multimillionaires, billionaires, mga artista, mga well-known actors and actresses, mga basketball players, mga well-known dyan sa Amerika, it's a rage in America ang acai berry. So, iyan po yung nasa Mega A capsules po natin yan at nasa Mega 1 din po natin yan. At kasama rin po dyan ang pomegranate, ang granada. Granada! Yan, ha. Sumasabog daw sabi ni, Amazing Diamond, Lone Happy Baramida ng Porokto, San Jose. Malilipot Albay. Bumili po siya ng ilang megawan? Isang box na megawan, 2 boxes na Miracle C. Yan. So ang kailangan niya pang megawan, siyam pa para siya maging Miss Megawan. Miss Megawan. Labanan ngayon Miss Megawan ay Mr. Megawan. Pero wala atang Mr. Karamihan kasi ng mga natin, mga Miss Dalawa lang ating Mr. na na Diamonds, di ba? Nasaan ka na Mr. Beans? Obinya, di ba? And Mr. GR. Wala na si Mr. Itong dalawang lalaki na natatabunan na ng mga kababaihan na Diamonds. Pomegranate packed with antioxidants, fiber, di ba? B vitamins, vitamin C, and potassium. So fights prostate cancer ang pomegranate. So may mga prostata dyan. So nagkakaedad ng 40 and above. Yan. Kailangan natin ang pomegranate. Andyan po sa Granada. Yan po ang Granada. Andyan po yan sa ating Mega A capsule at sa ating Mega 1. Diba? Mega 1 for a mega healthy you. Then blueberry. Yan. Blueberry sa mata yan. Maintains brain function. Yan. Okay. And memory. Yan, merong memory enhancer po ito. Ang blueberry, yan po sa France, di ba? Fights UTI, mahilig sa nagpipigil umihi, mahilig sa mamantika, soft drinks, di ba? Kulang sa tubig, UTI. Reduces muscles damage, yan. So, mababawasan ang damage sa muscle natin. Yung mga na-over, yung mga nag-weights, di ba? Cranberry, high in nutrients and antioxidants. Fights cardiovascular diseases, dental problems, also yan sa magaling yan sa may kidney problem, ang cranberry, di ba? Elderberry fights cold and flu, treats acne, reduces wrinkles, improves bowel function. Yan naman po ang elderberry natin. So yan po ang 5 very powerful berries. Okay, si Madam Lone Happy Baramida, the Diamonds. Thank you and good luck and take care, Miss Megawan. Okay, Miss Megawan. Okay, nalaman na po ba natin? Alam po na po ninyo? Okay. So, ayan po ang magandang balita sa ating Mega A capsule na yan po ay nasa Mega 1 din lahat. Nasa Mega 1. Mas marami lang po ang
taas lang po ang milligram ng Mega A kaysa Mega 1. Kasi ang Mega 1 po 21, very powerful ingredients. Samantalang Mega A is 5 lang. Okay, maliwanag. Dapat natin na lalaman yan. Pero ang Mega A capsule is equivalent to 500 milligram, while yung ating pong Mega 1 ay 675 milligram. So ano naman po ang meron ang Multi-5 capsules? Ang Multi-5 capsules naman po yan ay composed of very powerful mushrooms. Mga mushroom po yan na ito po ay nagpapalakas sa ating immune system. So yung Multi-5 capsule po ay meron pong shiitake. Yan, ang shiitake mushroom ay ito po ay low in calorie. Diba? Boost immunity, nagpapalakas sa immune system. Yan, para labanan ng mga viruses sa mga pathogens including po ang coronavirus. Protects against cancer and inflammation. So mayroong anti-cancer property and mayroong inflammation, di ba? Di ba? Ang shiitake po ay ginagamit na cancer prevention and cure dyan po sa Japan. Yan. It's approved by the Japanese FDA. Sa Japan po yan, ha? Sa Pilipinas, hindi po. Kasi kanya-kanya pong research sila. I don't know, di ba? Ngayon, isipin na lang ninyo kung ano ang mayroon ang Japan at kung ano ang mayroon ang Pilipinas, di ba? I will not discuss further kung anong mayroon sila, anong mayroon tayo, di ba? So kayo na po ang bahala. Then we have reishi mushroom na fights viral infection. So viral, ano, di ba, ang COVID-19 is viral, di ba? So reishi mushroom, isa sa mga ingredients po ng ating Multi-5 capsule, di ba? So meron po yung reishi na it fights viral infections, helps heart diseases and high blood pressure. So may cardiovascular problem ka, may problema ka sa puso, may mataas ang blood pressure mo, nakakatulong po ang reishi mushroom, nandiyan po yan sa Multi-5 capsule at sa Mega 1, di ba? So ano pa? Helps lower high cholesterol. Yung mahilig sa mga karne sa taba-taba, yan. Mahilig sa kaya ano yan, kaya mataas ang cholesterol, kaya maganda po ang ating reishi mushroom nandiyan sa Multi-5 capsule at nandiyan po yung sa Mega 1. Okay. At fights kidney diseases. So nakakatulong po para maproteksyonan ang kidney. Kung mayroon po kayo, kaya pala ay malaki ang nangyaring nagawa ng ating Amazing 4 doon kay Nanay Rosa, di ba? Na may kidney, mataas masyado ang creatinine, ay nag-normalize dahil nga po dito sa ating reishi mushroom, di ba? So yan po ang kagandahan ng ating Multi-5 capsule. Kaya kung tayo po ay may mga karamdaman, 6 na buwan na kayong umiinom ng mga gamot, ng mga supplements, to no avail, subukan po ninyo ang aming Amazing 4, subukan po ninyo ang aming Mega 1, di ba? So yan po ang magandang balita. Kasi ang magandang balita, hindi po ini-ignore. Kasi later on, sabihin mo sayang, lagi kayo nangihinayang, bakit kayo magsasayang na yan po proven and tested since 2008 pa, di ba? Ang Amazing Trio Miracle si Mega A Mega 1 ay ang Mega A capsule. Ang Mega 1 naman, 2019, pero yung pinag-aralan ng sinubmit natin yan sa FDA, 2016 pa. Kaya kung tutusin, 5 taon na yan hanggang sa pag-aaral ng FDA, di ba? At iyan po'y galing sa Amerika yan. Hindi po galing yan sa Divisoria. Diba? Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Diba? So, ang maitake, composed of antioxidants. So, may mga antioxidants property at nagpapalakas din po yan sa immune system as vitamin B, vitamin C,
potassium, fiber, minerals needed in our body. So may minerals din po yan. Kasi di ba sabi niya, oy, inom na lang ako ito kasi water may minerals. Ito pong ating multi-5, meron po din po minerals yan. Hindi lang po mga vitamina yan. May minerals din po yan, di ba? So yan po maganda. Ang Maitake, it's also approved by the Japanese FDA na merong cancer prevention and cure, di ba? Sa Japan po yan hindi ko sinasabi sa Pilipinas. Ngayon, ang Cordyceps, yan. Ang Cordyceps po, meron po itong energy booster. Meron po helps fights asthma and depression. Sana yung NJS ay kung nakainom nito ay malamang ay naagapan pa. Diba? Fights diabetes, fatigue, and upper respiratory infections. So yan po nagagawa ng ating ang ating pong Cordyceps, diba? Ngayon, ang last po natin is Agaricus blacei. Agaricus blacei. Ano po bang Agaricus blacei, diba? Yan po ay God's mushroom, very powerful mushroom. It helps the immune system to become strong and healthy. Yan, Agaricus, galing din po yan sa Brazil. Yan, di ba? Used for cancer prevention. Cancer prevention na naman po yan. Di ba? Helps lower high cholesterol, hardening of arteries. So cardiovascular. Sa mga cardiovascular related po yan. High cholesterol, hardening of arteries. Di ba? Mahirap po kasi magbarado. Mahirap po pumutok ang arteries. Di ba? So nakakatulong po ang Agaricus blacei. Then meron pong nakakatulong talaga yan sa cardiovascular system. Fights and prevent hepatitis B. Yan. Yung may mga hepatitis B, huwag po ninyo yan bini-baby. Kailangan po natin ay and helps in digestive problems. Helps in digestive problems. Yan po ang nagagawa ng Agaricus blacei. Di ba? So, yan po ang natin. Ang kagandahan ng ating ang ating ginagawa nitong ng ating Agaricus blacei na ito'y binansagan nga pong God's mushroom, di ba? Miracle C capsules, yan. Yan naman po Miracle C, yan po ang pandagdag doon sa ating sinasabi kong na nasa Migawan. May estercy po ito pero wala po yon sa Migawan. Wala tayong estercy nilagay kasi nga po yan tumitigas. Pag pabago-bago ang weather, lalong-lalo pag masyadong mainit, di ba? Acerola berry, good source of calcium, iron, vitamin B3, vitamin B2. Meron pong calcium yan. Calcium ascorbate, di ba? Neutral pH, di ba? Ang estercy. May iron po yan, vitamin B3, ang acerola berry, vitamin B2, and according to Dr. Mark Muyad, American medical doctor, nutritionist, and researcher, acerola berry is the most complete natural vitamin C. Natural na tayo. Bakit ka iinom ng may synthetic na? Iniinom mo, synthetic drugs na. So, iniinom mo pa rin na vitamin, synthetic based din. It should be natural, di ba? Okay. Cibacthorn, used for treating arthritis, gastrointestinal ulcer, skin rashes, yan. Kaya sa may mga allergy, ang galing po nito. Di ba? Sa may mga arthritis, ang galing ng estercy ay ng Miracle C at sa Migawan. Kasi nga po, meron po yung Cibacthorn. During the ancient time, nagkaroon po ng epidemic, ang dami po nagkaroon ng cancer dyan sa Russia. Isa pong pinangtulong nila yung pong Cibacthorn. Kasi meron pong anti-cancer property din po yan. So sabi nga po ni Dr. Madeline Portwood, ay British, meron po siyang PhD, sabi niya, Cibacthorn, cure all. According to sa kanyang research. Kasi nga po ang dami natulungan ng mga Russians before na nagkaroon po ng cancer. So yan po ang kagandahan ng ating Cibacthorn. Di ba? Then, Indian gooseberry. Ang Indian gooseberry po, mayroon din po niya ng ating Migawan. Has anti-aging properties. May anti-aging. So, kaya pala si Doc Joy B dito para ngayon,
Mga ilan na? 26 lang. Di ba? Ayos ba? Tanggalin ko ang salamin. Di ba? 26 lang. Pag mamula-mula ang labi ko, mga ilan lang? 25. Lalo na kang mag-lipstick. Yeah. Okay. So yan po magandang balita. May anti-aging property po ang Indian gooseberry. It reduces blood sugar level. So ibig sabihin pag kayo diabetic, may diabetes kayo, ay nakakatulong din po ang Indian gooseberry. Kaya po ang dami pala. Ang dami pero from 362 naging 110 in just 9 days. It's phenomenal. Wala pa po, tagal ko na po sa supplementation, wala po nangyaring ganyan. Pero kay Madam Perla, ang buting asawa ni outstanding city councilor, Andes, ay talagang nagulat, pati yung kanyang mga doktor. Di ba? Paano hindi ka magugulat? Imposible yan. Pero hindi nila alam na uminom ng Amazing 4 including Mega 1, di ba? So yan po maganda. Napakaganda po ng ating mga produktong galing Amerika. So walang itulak kabigin, puro talagang iinumin natin. Improving heart health, nakakatulong din po yan sa may mga problema sa cardiovascular system. Ang ating Indian gooseberry, na mayroon din po yan Miracle C at mayroon po ang Mega 1. Diba? So yan po ang 14 na produkto sa Amazing Trio na kinuha natin at dinagdagan po ng 7 nito dyan po sa na karamihan po mga plant foods katulad po ng turmeric, ng bitter melon, ng broccoli, ng moringa at yung pong mga herbs, yung astragalus, yung pong milk thistle and last but not the least, yung pong holy basil, the queen of herbs. So yan po ang ating mga produkto na mga very powerful dahil nga po dito sa ating napakagandang produkto ng Amazing 4 at Mega 1. So yan po ang magandang balita at samahan po natin yung mga nagda-diet dahil nga po sila ay overweight, sila po may mga diabetes, meron pong high blood, may high cholesterol, may cancer. Isabay po natin ang ating Slimmers Rice kasi po ito non-GMO, walang chemical. Pag wala pong chemical, yan po ang gustong-gusto ng ating katawan, ng ating mga cells, sapagkat sila ay hindi nalalason. Diba? Kasi pag nasubran tayo ng chemicals ang katawan natin, yan po ay merong tundag sa ating katawan. Diba? So, yan po. May sinamahan pa natin itong mga amazing healthy drinks natin. Omega A, Multi-5 Coffee. 8-in-1 po yan, antioxidant immune booster coffee. Pero ang ating Amazing Coffee Mix, 14-in-1 po yan, napakasarap. Mayroon na pong Mega, may Multi-5 at may Moringa and Stevia. Kahit kayo po diabetic, pwede kayo uminom ng Amazing Coffee Mix. At ang ating Amazing Juice, may 11 natural vitamin C. Iyan po yung napakaganda sa ating katawan. Sufficient din po ang ating vitamin C. And of course, ang ating berry soup with collagen. Kaya po maganda ang ating skin dahil nga po sa berry soup with collagen. At ang Slimmers Rice for a slimming body. Yan, Slimmers Rice. And of course, ang Miracle C, Mega Multi-5. Ang ating Amazing Trio, dinagdagan ng Mega 1, kaya Amazing 4. And ang ating pinaka-latest, most very powerful, ang Mega 1 with 21 very powerful ingredients. And it works synergistically para matulungan ang ating katawan, lalong-lalo na ang mga cells natin and the immune system. So, Kuya Manny, ano na po tayo dyan, magbe-break po tayo ng sandali. Paki-play po yung mga latest testimony natin, okay? Mag-break po muna tayo in 5 minutes and we'll be back. We'll be right back after 5 minutes. Maraming salamat. Don't go away and I'll be right back. Mga amazing friends. Nawala, nagmula, nagsimula na mawala mga sakit
nagpapawis na yung last week na itong October, wala na yung mana sa paa niya. Kasi tinanong ko siya, ano yung pakiramdam ni Baga? Sabi niya, maayos naman Baga, ang pakiramdam ko, malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week mo na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, yung pang 2 days na hindi pala kumakain. Kaya nagising ako, sabi ko talaga, sabi niyo happy. Hindi pa inom ko ng may gawan or yung amazing day yun. Nag-decide ako, may gawan ko inom ko. Tapos nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinarahin ko talaga agad siya. That time, yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa ng baba na. Tapos, pag Friday, yung Webes yun, nag-42, pero nag-ayun siya, Webes pa lang, nag-Webes umaga, ang haling gabi. Tapos Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainom ko pa rin siya. Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-122 yung platelet niya. Kaya nakalabas na kami. Kasi sabi sinabihan ko nga kami ni Doc noong Friday na. Tinanong ko, Doc, pwede na yung pagka-umagang Saturday, hindi pa alam yung result. Sabi ko, Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman nga yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure. Ang laki ng pilas talaga. Kaya uwi na kami. Thank God. This time good talaga din sa program. Kasi pinaubos ko na yun sa anak ko pag uwi namin sa bahay, may gawan. Sila, pati yung baby ko na may autism ba na. Share na sila na ginawa. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Para kay mama ulit siya sa mga bata. Sa kanila, kung ano yung mga nararamdaman nila, subukan nila kasi proven talaga. Proven na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you. Ako po si Binilda Barliso, na anagong ko si Cherry Barliso, na naghiadhilang niya diabetes, enlargement, uric acid. Ngunyan, dinara ko siya sa kay dahilang dangan siya. Dahil siyang karahayan, magpa-blood chem. Digdi sa may albay, dinara ko duman. Doang blood chem sa iya, grabe da talaga ang hilang. Araw ka ito, tinawan niya ako kibulong, dahil manggirara, mag-inject da insulin. Sabi kan agong ko, takot ngaya ako doon, dahil na sana, di grabing bulong. Tabata tios kami, di, uminuli kami sa rapo-rapo. Pagkauli mi sa rapo-rapo, sige niya nasan ang higda. Niya ko ano na niya ko ang ama kasi doon muna sa nang kahihigda. Pero sige may anhimati talaga sa programa ni Doc Joey. Ano daw ngaya o ni ngaya ko bumakal ka talaga ngaya kay Doc Joey ngaya kibulong tabaka ngaya marahay ako. Pero dahil man ako nagtutulog talaga. Maski ano niya akong sabihin, di ko man pwedeng kunyan ta. Pero dahil manggiraray ako na mo yan, nagsunod ako. Pagka kunyan kung buminakal ako di kantidad ki 20,000. Kompleto sa bulong na binakal ko. Mga sarong simana, sabi niya, garunin mo ngayon maray ang pamati ko. Sus ngayon, di naglakaw na siya. Sige na ang lakaw. Tapos so kunyan niya, so kulay niya, so dahil pa siya nag-iinom. Malungsiod, yellowish na ang kulay niya. So pakainom niya ka itong kanbulong na halilibig kay Doc Joey. Maray so pamati niya na, kalakaw na. Tapos sumata niya baga, ano na, medyo kunyan, yan ang blood kidi, pero nakainom na siya. Kaya hanggang mo niya, nagiinom siya, kaining, megawan. Kaya mo niyan, matisting na naman ako ang kape. Taday na siya nagiinom kikon niya, kabamos na kigiinom niya, kape, gatas, pero niya inang pamati. Ngunyan, ano yun na naman ang iinomon niya. Mainom ngaya pa, testimong ko naman ngaya ang bulong ngaya ni Doc Joe, pero marayo na ngaya ko yun, kung dahil ngaya si Doc Joe, ngaya siguro ko ngaya, ang likod ko ngaya, idudukot ko na ngaya sa bani, magagada na kaya ngaya ako. Hanggang mo niya, buhay pa siya, kaya subang pasalamat ko sa Diyos ta. Niya ko, yukod mo niya ko ang kung dahil bulong si Doc Joe, paano ka na? Maray na niya ko yan kay Doc Joe, ta. Dit sa nang bulong, may bibatian. Isa na po, salamat. Ako si
Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Ginubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DCGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega One. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma, at iba-iba pang mga sakit nararamdaman. At saka ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po Kabangan, Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Bitito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Binigyan po ako niya ng gamot na una, yung tayo ay agapan dyan. Hindi na kayo ninyo ako makikita madalas. Kaya po kailangan pumunta tayo bukas. Dami agahan lang po natin, 1:00, Sabado. Diyan po sa Barangay Iraya, sa Barangay Hall po tayo. So, pakisabihan ng inyong mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya, kapuso, kapatid. Meron tayong pre-consultation sa natural medicine. Magdala na po ng pambili na Amazing 4, Mega One, and healthy drinks. Through the courtesy of Honorable Allen Garcia. At ang ano po natin dyan, ang host natin dyan, ang Diamond, ang future Miss Mega One. Yan. Miss Lynn Pabilonia, Helmar Merchandise, Market Site, Paulati Street, Iraya, Ginobatan. Available po sa kanya ang Mega One, available ang Amazing 4, mga healthy drinks, Slimmer's Rice, and Eben Berry Soap. Yan. Ma-contact po natin siya sa 0946-051-9050. Again, 0946-051-9050. Ang Globe po, 0927-316-7466. 0927-316-7466. Yan. Miss Lynn Pabilonia ng Helmar's Merchandise. Nasa lupuyan ng market site, Paulati Street, Iraya. Meron din po kasing ibang Helmar pero hindi po sa loob ng market. Yan. At of course, yung ating pong pre-consultation seminar tomorrow, pre-consultation sa natural medicine, gaganapin na po yan bukas, Sabado 1:00. Umpisa tayong 1:00 hanggang sa may tao pa. 1:00 hanggang sa may tao pa. Diyan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginobatan Albay, through the courtesy of Honorable Allen Garcia, ang punong barangay. Ayan. So, completos ricados na po yan. Completos ricados. Sana kayo ay At doon naman po sa mga gustong bumili ng mga gulay na sariwa at prutas, diyan po sa Payaw Fruits in Bigis. Yan, wholesale and retailer. Porok Sais, Bunga, Bakake, Albay. Through Mr. Dines Banyes, 0948-525-7586. 0948-525-7586. Yan. Okay, so yan po mga binabal kong kababayan. Mega One for a mega healthy you. Huwag po pabayaan ang ating buhay. Kung kayo nagmi-maintenance, kailangan po ninyo ang Mega One. Kung kayo gusto po magtipid, Mega One. Kung gusto ninyong AAA na food supplements, ayan na po ang Amazing 4. Amazing 4 for an amazing result. Yan. Mega One for a mega healthy you. Yan, di ba? So, yan po magandang balita natin mga kaibigan. So, ito na po yung ating mga talagang nakatutok sa atin dahil nga po sa itong sinasabi natin na kailangan natin, ang katawan natin ay lagi tayong handa. Handa tayo sa mga mangyayari sa atin.
Kaya nga, kung handa po kayo, ay mas magandang handang-handa kami. Hi po, Amazing Doc. Sabi ni Amazing na Ninya Really Moral, bagong gupit si Doc. Oo nga, nahiya na ako sa inyo, di ba? Kaya talagang ano tayo. Good afternoon po sa lahat. At share at care ni Diamond G. Bayaban. Mabuhay po, Amazing Doc. Yan, ang sexy ni Miss G. Talagang sexy yan. Sabi ni Diamond G. Bayaban. Gandang gabi po, Doc. Malihan ni Briha. Yan, na bumabalik ito gandang gabi din sa iyo. Kung hindi ka sana ikaw ay diamond ka na, di ba? Po, kakaawa naman, di ba? Kakaawa nga yung mga may karamdaman na ako nga po na ganun din, stepfather, di ba? So, huling-huli na. Good PM po. Jessica Nario Muyo, good PM also. Mel Miralles Navarro, hello po Doc Joey, good afternoon also sa iyo at sa kinanay, yan, kinanay ni ang nanay ni Mel ay medyo may edad na rin, 70 plus na rin, pero malusog kasi nag-amazing trio. Sana hipoy ni Lord yung mga tao na need talaga ng gamot na maniwala sa mga sinasabi natin para sila ay gumaling. Yawe po, di ba? Kulang lang sila sa sa dasal. Ang iba kasi in-over mo na, ayaw pa maniwala, di ba? Sabi, kamo, ang pasabi ko lang dyan, ilang taong ka na umiinom ng gamot? Ilang buwan ka na umiinom ng supplement? Gumaling ka na ba? Hindi pa raw. Ano namatian mo? Wala pa nga, dadagdag lang ninyo ito, ang ating Amazing for Omega 1, di ba? Ganun din po. Ganyan lang po yan di ba? Ikaw din, nagmamalasakit lang kami, di ba? Kasi kung masyado tayong malambot sa pagsabi natin, akala natin nila ay hindi tayo nagsabi ng totoo. Sana maging Miss Migawan din. Gusto na maging Miss Migawan ni Diamond Ninya Really Moral. Maging Diamond ka rin talaga kung talagang gagawin natin yan, di ba? Hello. Maria Lourdes Des, Barbadillo Lauren, future Miss Migawan. Nakadalawang Migawan ito ngayon. Dancer, hello po, all. Diamond Marilyn, Duapa Marchan, panay pasiksin ito Ninya Really, hello, punta kayo bukas para kayo ay ganahan. Di ba? Galing sa Florida, USA ang ating Migawan. Yes, galing yan. At saka ang Amazing 4. Di ba? Sabi ni Sister, kadobol daw. Kadobol. Saan nga galing kamuti po ni Doc? Diyan po sa San Miguel Island. San Miguel Island po ang ating kamuti. Kaya po talagang proven din na magaling. Di ba? So, ganun po yan. Gusto natin yung mga talagang mga magagaling. Di ba? Ayaw natin magbinta ng hindi magaling. Kaya po yung nag-supply sa atin dito ang isa, sinuplayan tayo ng hindi masyadong magaling, ay suspendido siya. Di ba? Ano yung pangalan nito? Si Marilo ay kailangan magnegosyo tayo ng tama. Di ba? At yung atraso mo dito sa opisina, ano mo na sa mamaya, ay ikaw napunta sa barangay o sa pulis o sa korte, mangangamuti ka. Kaya dapat ay ayusin na natin, di ba? Share po tayo. Dapat i-share ito kasi napakaganda. Ang ating discussion ngayon, marami natulungan tayo lately. Talagang very powerful, di ba? Very powerful, di ba? Si Madam Core, natulungan dahil for operation po yan sa kidney stone. Si Madam Perla, from high of 361 na blood sugar, naging 110 in just 9 days, di ba? Yung si Madam Rosa, from 672 ang creatinine, naging 101 in 5 weeks. Yung mga phenomenal yan, for dialysis na yan. Ano pa ba ang gusto ninyo? Ano pa ang gusto ninyo? Ano pa? Di ba? Ano pa ang gusto ninyong patunay? Patunayan ninyo sarili ninyo. Yan po ang pinaka-the best, di ba? Kasi kung kami ay ibang tao ang nagpatunay na natulungan, ay sila na natulungan, pero ikaw hindi, di ba? Sayang ka. Sabi, Dok, matagal ka namin napakinggan. Bakit ngayon lang po kayo uminom? Nag-avail. Kasi po kasi may ininom pa kami. Ano sa nangyari sa ininom mo? Wala nga
Oh, wala pala eh. Di ba? Oh, di ba? Oh. Oh, share ko lang po story ng buhay ko. Binat sa panganganak. Binat. Pagkatapos operahan, panakit ng ulo, bigla na lang nang hina, nagsuka sa umaga, nahihilo. Minsan, giniginaw pagkatapos maligo. Nagpa-check up sa doktor ayon sa magpalaboratory daw ako ng ihi dugo findings UTI. 14 days gamutan ng antibiotics. Ayon, ganun pa rin pakiramdam ko. Nagtry naman ako sa albularyo. Sa kagustuhan ko na gumaling, ang sabi niya sa akin, binat na raw. Ako napasok ng lamig katawan ko, hindi magagamot ng doktor. Uminom raw ako ng mga herbal medicine. Kaya sinubukan ko ang Amazing 4, Mega 1 at healthy drinks ng MHC Corporation ni Doc Joey Bitito. Ayon, sa 1 week na pag-inom ko, nararamdaman ko ng pagbabago. Kaya tinuloy-tuloy ko ang pag-inom ng Mega 1. Sa awa po ng Diyos, gumaling po ako. Kaya nagpapasalamat ako kay God na napasok ako Ayap family. At nakilala ko si Doc Joey. Doc, thank you 2 times po. Dahil po sa inyo na wala po yung matagal ko ng problema. Ito po yan. Rowena Orayo Olabarrio Armildes, di ba? Sa mga mamis, dyan na may karamdaman din. Kagaya ko, subukan ninyo po na po. Doc Joey Bitito, highly recommended ko sa inyo. Proven and tested ko na ang herbal medicine niya ay may programa po siya sa radyo, sa DCJB Lunes hanggang Sunday. Diamond Wing, di ba? Iyan po sinasabi, di ba? Yan po ay very powerful po yan. Wala pong masasabi diyan kahit sino pa man ay talagang very powerful, di ba? Very powerful po yan, very powerful. Kaya po, sana kayo ay talaga kayo ay kailangan maniwala, subukan para mapatunayan. A phenomenal testimony. Phenomenal testimony, di ba? From Ayap member, Ayap. From Ayap Diamond. Di ba? A phenomenal testimony from Ayap Diamond. Di ba? So, yan po maganda yan. Di ba? Di ba? So, yan po magandang balita natin. Napakagandang balita natin na dapat po paniwalaan natin. Di ba? Kasi pag pinaniwalaan natin, tayo rin po ang makikinabang. Pero pag hindi po natin pinaniwalaan, tayo rin po ang mapiperwisyo ng buhay natin. Sapagkat hindi ka naniwala di ba? Pag hindi ka naniwala, kawawa ka. Pag kawawa ka, ano mangyari sa iyo? Ay baka mapunta ka sa wala ng balikan. Yan pong delikado pag wala ng balikan. Di ba? Pag wala ng balikan ay ano po yan? Yan po ay nakakaawa pag wala ka ng balikan. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? So, ano bang gusto ninyo? Ano po bang gusto ninyo? Yan, gusto ko ito. Casio. Roasted Casio. Yan, di ba? Di ba? So, yan po ang magandang balita. Di ba? Ano ang magandang balita? Ano ang ginagawa sa magandang balita? Di ba? Di ba? Sa magandang balita po ay meron kayong gagawin. Pag may ginawa po kayo, magandang balita, di ba? Pag ginawa po natin yan, ay tayo po mismo ang makikinabang. Di ba? Di ba?
At pag tayo po ay nakinabang, ay maganda po ang magagawa sa atin. Di ba? Oh. Tayo po makikinabang. So pag nakinabang po tayo, masaya po tayo. Hindi po yung iiyak ng iiyak kasi ano nangyari. Oh. Di ba? May nangyari sa inyong masama. Dahil kayo ay kayo ay matigas ang ulo ninyo. Di ba? Oh. Oh, Miss Jellica, ito orderin natin to. Para isahan na lang, nawala tuloy. Oh. Di ba? Oh, ha? Ito kasing natin, kailangan natin ito Maganda ito Di ba? Ang problema natin ay kung minsan ay nawawala. Di ba? Oh. Oh, di ba? Kasi yan nga po sinasabi ko Pag magandang balita ay kailangang sunggaban natin kaagad. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Marami kasing hindi naniniwala sa magandang balita. Di ba? Oho. Yan ang problema Kasi kung minsan hindi tayo naniniwala. Karamihan hindi tayo naniniwala. Kaya yan ang problema. Di ba? Oh. Dapat maniwala tayo. Mega 1 for a mega healthy you. Di ba? So bukas na po yung ating pre-consultation sa natural medicine. Iniimbitan po ang mga taga-Ginubatan, Ligao, Hubilyar, Kamalig. Di ba? Kamalig. Diyan po sa ating pre-consultation sa natural medicine with Doc Joey Bitito. Pupunta po tayo diyan bukas. Saan? Sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Yan. To the courtesy of Honorable Alin Garcia, ang punong barangay. At ang host, Diamond po, si Miss Lynn Pabilonia, Helmer Merchandise, Market Site, Paulati Street, Iraya, Ginubatan. Pwede po kayo magpa-reserve sa kanya, 0946-051-9050, 0946-051-9050, 0927-316-7466, 0927-316-7466. Yan. At ito naman po ang ating number ni Doc Joey, 0998-975-8121, 0998-975-8121, and 0917-853-8933, 0917-853-8933 ang ating pong Facebook account, Doc Ching Bitito, Joey Bitito, and Doc Joey. Yan. Dalawa pong account yan kasi parati tayong puno. Di ba? Okay, so yan po magandang balita ko sa inyo. Sana hindi kayo magkamali sapagkat pag nagkamali tayo, tayo rin po ang kawawa. Di ba? Okay, tayo rin po ang kawawa pag tayo nagkamali. Di ba? Sana wag tayo magkamali. Di ba? Sayang po mga pagkakataon na binibigay namin sa inyo. Di ba? Sa atin naman ay Mega 1 for a mega healthy you. Yan. So ating mga amazing mga AYAP members, di ba? Pag qualified newbie na tayo, diretso na tayo, pwede na tayo magkaroon ng pangkabuhayan showcase. Dito pangkabuhayan program natin, di ba? Tuloy-tuloy din pag-invite para mag-diamond kayo, may 1,000 pa rin. Then ang produkto natin, after the briefing, meron kayong kalahating Mega 1. Then another briefing, di ba? Ayan, may mga na po tayo dyan, may mga requirement na tayo dyan para naman ay tuloy-tuloy talaga natuto kayo. Gusto nito, bumili at gusto ninyo magkaroon talaga. Diba? Ayan po ang magandang balita natin. Mega 1 for a mega healthy you. Amazing for and amazing mga healthy drinks, berry soap and slimmer's rice for a slimming body. Yan. And slimming healthy you. Yan. Makakatulong ng malaki together with kamote. Sweet potato, yan. Maliwanag po yan. Maliwanag pa bukas ng, andyan na po tayo before 1. Andyan na po tayo sa
Barangay Iraya, sa Barangay Hall. Dali natin yung ating yung malaki, yung ban para kung sakali pa man hindi pa sarado pa, pwede na tayo dun sa bantayo mag-consultation, di ba? Ayan. Alam mo mga innovation, kailangan marunong ka mag-innovation. Yan po ang kailangan. Innovation ang kailangan natin, di ba? Okay, maliwanag. Sana naliliwanagan ninyo at kayo po'y naniniwala, di ba? Sapagkat kung kayo naniniwala, malaki po ang pag-asa natin, di ba? Malaki ang pag-asa natin na tayo ay matutulungan dahil kayo po ay naniniwala. So pag kayo po'y naniniwala, tayo po ay tayo ay matutulungan ng ating migawan, di ba? Kasi naniwala ka eh. Kung hindi ka naniwala, hindi ka matutulungan. Paano ka matutulungan? Hindi ka naniniwala, di ba? Mas maganda ang naniniwala. Di ba? Tama ba, Miss J? Advance happy birthday pala sa aming Miss Migawan ng aming MHC Bayanihan. Walang iba, si Miga, Miss Migawan, Miss Jilay Magrasya, ang babaeng punong-puno ng grasya. She will be celebrating her 18th birthday on Monday, March 8, 2021. Yan, umaalab na pagmamahal kasi March, the Ides of March. Yan. Maalab ang pagmamahal daw ng Marso pag pinanganak ng Marso. Kasi Ides of March, di ba? Okay, happiest birthday and may you have many more happy birthdays to celebrate. Yan. Okay. So once again, last na po, last call. Yung ating pong pa-orientation tomorrow. Last call ang ating orientation tomorrow. Diyan na po sa ating Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Barangay Iraya, Barangay Hall, Ginubatan, Albay. Yan. Bukas na po yan. Saturday, 1:00 hanggang 4:00 na. Kung mayroon pa. Pero kung wala ng tao, uwi na kami. Sana po, maraming tao. Umabot ng mga 50 pataas, di ba? At magdala na po kayo pang avail ng Amazing 4 or Amazing ng Migawan para matulungan kayo. Isipin lang po ninyo, ilang taon na kayong may sakit? Bakit hindi kayo gumagaling? Ibig sabihin, may problema, may kulang. Di ba? Para bang kain ka ng kain, hindi ka nabubusog. May marami kang bulati sa loob ng tiyan. Bakit ka uminom ng gamot, ng mga supplement, pero hindi ka pa gumagaling? Ang sugar mo, hindi nagno-normalize. Di ba? Tataas, bababa. Kasi nga po, kulang kayo sa mga sufficienting vitamina minerals na wala sa inyong iniinom. Na andyan po yan sa Amazing 4 or dito po sa Migawan. Yan po ang ibig sabihin dyan. Di ba? I-try ninyo. Try ninyo 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. Di ba? Pag magaling kayo, maintenance na lang. Nagmi-maintenance na kayo ng gamot, synthetic drugs, na may yan po'y synthetic. Alam mo na po yan. Kailangan iinom kayo yan with doctor's prescription. Yung sa amin, natural. Wala pong damage sa kidney ninyo. Di ba? And no need to ask the doctor kitong ating Migawan kasi hindi naman nila pinag-aralan ito. Ang nag-aral nito, yung amin pong manufacturer sa Amerika with our collaboration. Kasi pag hindi mo napag-aralan, wala kang masasabi. Di ba? Unless otherwise, pinag-aralan mo yan, nag-inom ka niyan, at tulad ni na Dr. Liz Dongka na yan, umiinom ang pamilya niya, nakita niya, validated, yung kanyang friend, nagkaroon po ng dengue ay bumagsak yung platelet, di ba? Pero nung uminom ng Migawan, the following day lang, tumaas. Biglang tumaas at gumaling. Natulungan ng Migawan yung kanyang friend na may dengue. Pati yung daw na isa rin na kasamahan nung may dengue, pinainom din, gumaling din. Mabilis daw. Ganun po yan. Kaya siya ay passionate. Alam niyang magaling. Pag magaling, talagang may experience ka eh. Pero kung wala ka experience, paano mo sasabihin yan? Okay po. So, kita-kits na po tayo mga taga Ginubatan bukas. 1:00 po dyan sa Barangay Hall ng Barangay Iraya.
Ginobatan Albay, imbitado ko po kayo lahat. Libre po ang consultation, wala pong bayad. Binibili lang po natin ang Mega One from Florida, USA or ang Amazing 4. So, tayo magpapaalam na pansamantala. Babalik po tayo ng Kalusugan at Bayanihan. Serbisyo Natural. Same time bukas po sa PBND CJB 729 kHz. Yan po ay merong FB Live at meron din po tayong FB Live sa Amazing YouTubers and FB Friends. Mga kamising, suki, mga nagtitiwala sa atin, maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone and I love you all. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB 35 minutos, pasado alas 6 nin pagkabanggi. DZGB Flash Report! Mga tugong marena, banggi po sa kabos ng mga parantabay, around taan nangyayaring sulo diyan sa may Albay District sa mga oras na ini. Si Ans Galero nasa area mismo. Ans, kamen. Salamat direk, maray na hapon, maray na banggi sa mga parantabay. Yaw kita mo niya nigdi sa Kalabaan kan Rizal Street, partikular na nigdi sa Barangay Kabangan, Legazpi City kung sa'yo nangyayari sa mga puntong ini. Ang dakulang sulok sa sarong tindahan nigdi sa na mismo sa may pagultanan na inikan kamalig bank nigdi tabi direk sa Albay District kasi manining City Hardware. Susog sa inisal na impormasyon na nakuha kan DCGB News, napag-araman kang kasulogo kasi na puminoon ang nasambitan ng sulo digdi sa tuyang kinamumugtakan. And para sa mga parantabay pa sa DCGB News Online na iiling-iling sa Facebook Live na footage na mismo digdi sa nangyayaring sulo ngani sa nasambitan ng lugar. Kung ilaladawan pa tabi direct, light materials ang kung nini o kaya gari ni residential tabi direct pero dati kinaagente ni may kaun na ni karinderya nagaman ibing Buro Bakery. Halangkaw ini direct na sulo na ini dahilan sa maiining ka na halos lampas ining sulo sa poste ka na kuryente na yaon digdi mismo sa kahalabaan kang Rizal Street. And kay bayan ko digdi sinunoy palaboy kan OKFM Legazpi, maiining pang ang sulo na ini medyo halangkaw talaga maiining ka man na madali niya nang mabot ining kumbaga billboard na kinamumugtakan kayo City Hardware. Sa mga oras na initabi direct sa pasanaan na naiiling pang truck ka na Bureau of Fire Protection Legazpi na nagre-respondi sa sulo na ini mantang sarado man na tinampong ini sa kumbaga bulos kan trapiko. Sa ngayon, naiiling tanggaro, wala naman direct na tao
nayaon digdi sa laog kang nasusulo na residential house ini or kaya pero tindahan nga ni digdingan isa na sambitan ng lugar. Kulubat ko tabi, Ans, ang nasusulo mo niyan, bako man sa City Hardware. Roger, direct bako City Hardware ining nasusulo mo niyan kundi ining turutindahan digdi. Ining turutindahan na nasa gitna mismo kay ining City Hardware.